Ito na, Tito Diego, Yes. ang ating favorite time of the day. What's for breakfast? Yes. Sino ba kasama natin, Kikay? Ang kasama natin ngayon, Tito Diego, ay ang nagbabalik at talaga namang ang ganda-ganda. Long time na, no? Oo, na si Chef Mitsyel Faustino. Good morning. Good morning. Tagal naman, Oh, yung welcome back. Pero may dala si Thank you. Chef ngayon, mga Oo. makulay na recipe. Oh. Ano ba yung Yes. breakfast natin Very colorful. ngayon? Ano ba Ang yan? breakfast natin ay tamang-tama for summer. It's pineapple, Thai fried rice. Yun. Sige nga, no? Tropical ang breakfast Ano ba natin. ingredients natin, ngayon. Chef Michelle? Okay, ang ating mga ingredients ay meron tayong shrimp, egg, cooked rice, meron din tayo niyan. Tapos small diced onion, Thai soy sauce, fish sauce, sugar, salt, and curry powder, white pepper, tapos yung shrimp, shrimp paste, bagoong, pineapple, at ang ating raisins. Optional po yan, at saka yung cashew nuts. And meron din tayo yung green onion, yung tapos tomato and cucumber. Pipino. Yan. Yan ang ating mga kailangan sa paggawa ng ating pineapple Thai fried rice. Pero paturo na natin Oo. yan. Ano ba yung una natin gagawin dito, Chef Michelle? Alright. Okay. Mag-init na tayo ng ating oil sa pan. Tapos, ilagay na natin ang hipon. Yan, ang ating shrimp. I-fry lang po natin siya. Tapos, after nyan, ito-set aside natin siya. Yan. Mga gaano katagal ba maluto ang shrimp, Chef? O Sandali talagang lang sa naman, base sa kulay mo Base sa malalaman? kulay, yes. Oo. Sa akin, pag ganon. Para malaman mong luto na. Oo. Tapos yan, yung dice na hipon, fry din natin yan. Tapos set aside natin sa tabi. Tapos mag-fry tayo ng egg. So, i-scramble natin yan para mamaya maganda siya tignan. Colorful talaga yun. Perfect talaga sa summer itong dish na ito. Tapos, After nyan, after ng ating egg, lalagay na natin yung ating cooked rice. does it matter kung anong klaseng rice yung gamit mo dito? Oo, okay lang naman. Pero syempre, mas masarap pag jasmine rice. Oo, yun talaga yung mabango talaga. Yan. Tapos, Tapos, mix natin siya together nung ating hipon at ating egg. Ayan. Mix well. And after that, lagyan na natin siya ng ating shrimp paste, yung bagoong. Yan. magbibigay lasa talaga Yes. ito. Tapos, lagyan na rin natin ng curry powder. Yung mga naiwan nating ingredients, lagay na natin siya. After yan, lagyan na natin ng sibuyas, ang ating onion. And tomatoes. Makulay na makulay ang Kamatis, breakfast yes. natin ngayon. At Tapos? syempre, pepper. Lagyan natin ng pepper. Paminta. Tapos, lagyan natin ng... Ayan, i-mix na natin siya together. Mix natin siya. Mix well, para yung spices niya mag-blend. Evenly distributed talaga. Para balance out. Balance, Hindi, oo. hindi masyadong potent pag kinain mo. Correct. Just fry it. Tapos, lagyan na natin yung ating Thai soy sauce and ang ating patis. Ano ba yung pagkakaiba ng Thai soy sauce kumpara yung mga nabibili lang dito sa atin? In terms of taste, meron talagang distinct Meron, na oo. flavor. Meron Para malalaman mo, di ba yung tatawag Meron, oo. ng tulo na patis? Yes. May certain flavor siya. Actually, kami sa Maalaming Malabon, gano'n Thailand. Ay, oo. Oo. Maamoy mo siya eh. Amoy mo talaga. Iba talaga sa Malabon. Tapos lagyan na natin yung ating pipino, yung diced pipino natin. Tapos yung ating pineapple. Yan. Tapos mix together ulit. Kung wala akong cucumber na available, meron ba akong pwedeng alternative? Pwede, carrots, anything, or green peas, pwede ka maglagay nun. Depends kung ano yung Oo. available sa iyong kusina. Tapos ano lagyan natin nilalagay konting mo? sugar. Sugar. Ano to balance out To balance out. yung mga flavor natin. Ito na, Tito Diego. Ito na. Ano siya. Ang ating
pineapple thigh fried rice. Pineapple Thai, no? Thai fried rice ni Chef Mitsyel Faustino. At ang presentation talaga. Ito, pero may ano siya, may baon na isa pang dish. Oo. Ay, ano What's ba yan, Chef this? Mitsyel? Yun namang isa natin is squid with salted egg. Squid with salted egg naman. O di ba bagay yan? Medyo Yan, masaya. maalat yung squid, medyo on the sweet and or herby Curry, side. oo. Curry side yung yung rice. Seafood Wednesday pala tayo ngayon. Swerte mo, Kika eh. Oo. Wednesday, oo. Paano ka ba makokontak, Chef Mitsyel, ng ating mga kasangbahay na gustong i-avail yung mga pagkain niluto mo? Matatagpuan niyo po kami sa La Mesa de Micay at 2931 BNR Compound, Concepcion, Malabon. At you can contact us at 0929-328-6597. And matatagpuan niyo rin po kami sa Facebook page and account La Mesa de Micay. Itong La Lamesa Mesa de Micay, anong oras ba ito open? We're open from 2 p.m. to 12 midnight, Monday to Sunday. Wow, tamang-tama. Diyan na tayong gigimik na Yes, oo. sa Lamesa de Micay. May gusto ka bang batiin, Chef? Gusto ko pong batiin ang mga tiga Malabon. Good morning po. At syempre po ang aking La Mesa de Micay family, ang Yes. aking mga anak, Markers, Mark Michael Tan Garcia, and of course, ang aking anak na si Nicole, si Alex, at ang aking mga apo. Mga apong napaka-cute. Yes, ang aking mga apo na si Nate and Kate. Yan. Maraming salamat, Chef Mitsyel Faustino. Thank you, Chef Mitsyel. Next time ulit, kita kits. Thank you, Chef. Kita kits, kita kits. Kita kits. Let's eat.